Slapshot is the biggest act in the underground. When I was 16, I ended up getting a tattoo. Ito yun, this is the first tattoo. Ito, ayan. So sabi ng dad ko, hala ka, nagpatattoo ka. Pag nagpatattoo kang ganyan, banda ka na lang. Wala pa akong banda na. So after ilang months, pinatattooan ko marami. Kasi sa mindset ko, sabi ko, okay, pag pinatattooan ko itong marami, wala na akong choice, banda na lang ako. Proud ako sa kanila talaga is yung production skills nila. Kasi like I said, nag-evolve yun. From the start, syempre, kapakapapa, pero nasa point sila kasi ngayon na kaya nilang buuin yung album on their own. Project 1141. Yun yung pinakamasarap na ano na ginawa namin. Kasi nga, tapos na rin yung kontrata namin sa ano nun eh, EMI. Yun yung time na talaga may mga offer syempre nung mga iba-ibang iba-ibang label. Pero syempre nag-stick kami dun sa ano. So yun, dun kami din financially binigyan ng ano, ng isang malaking ano. Kasi yun yung first time talaga yung na on our own, nagkaroon kami ng bahay together. Nung nakilala ko sila, meron na kagad silang Slap House. Hindi normal sa isang banda na kumuha ng isang bahay. Pinigit lang namin yung katawan. Pinakatingin kong importanteng song ng band. Agent Orange, kasi yun talagang nagbigay sa amin ng break it. Pag tinutugtog namin live, 10 years after hanggang ngayon, tinutugtog namin, ganun pa rin yung response ng audience. Yun yung single namin na pinakamalakas kasi yun yung first single namin na ginawa namin ng video. First big hit namin, pero sinulat namin sa ganito kaliit na kwarto na talagang cramp up. Talagang yung drums na kaganoon, sobrang init. Yun lang yung irony doon. Ano sila, very professional. Alam nila kung anong gusto nilang gawin, kung ano yung music na gusto nilang puntahan. Hands-on talaga sila eh. Even sa videos, si Lee nag-evolve na into director na siya ngayon. A lot of people are dissing us na, oh, okay, you won't even last 2 albums. Oh, we're here 10 years. Masyadong marami kaming to nurn down or sinaktan just to be able to get here.